Hello everyone, welcome back to my channel. So today's video is going to be a try on. We're gonna try on makeup with my January BOXYCHARM. So guys, I already put a foundation on my face and eyebrows. So we're gonna try on this tart eyeshadow and then the lipstick. So yay, today's video is going to be a try on. I'm so excited. It's gonna be fun, guys. I don't know how to do makeup. I don't know how to do eyeshadow though. So today's video is gonna be fun. So ito try natin tong lipstick na opera lipstick. Ito guys, ito try natin yan. And then this one, try natin to guys, yan. So itry natin yan. Good luck. I don't know how to do eyeshadow, so it's gonna be fun. And then this one, so I'm gonna try on 3 items. This one, lipstick, and then the black eye pencil. I don't know how to use this thing though. Never use pencil, so that would be fun. Good luck to me. I don't know how to use this. So yay. So let's move on guys, and let's go ahead and start. So no, I'm nervous. Don't judge me guys. I don't know how to do eyeshadow. I need more practice though. But anyways, ito yung itsura niya guys sa likod. Yan. Tsaka ito yung yan. Yung mga laman niya. Ayan yung mga laman niya guys. Yan. So tara na nga, umpisahan na natin guys. Naku, good luck. So meron ako ditong 4 na brush. Itong 4, ito yung gagamitin ko. 4 brushes. Yan. This is gonna be fun. Okay, let's go ahead and start guys. So oh my god, this color is so I don't know what I'm gonna do. Okay, wag na nga ako magdaldal. Umpisahan na natin guys and play with this little guy here. So tingin ko ata parang isa lang yung brush na magagamit ko, ay dalawa lang na brush na magagamit ko. So ang gagamitin ko na lang na brush itong flat. Ano kayang uunahin ko? Oh, may nakita akong parang plain color siya. Ito nga, gagamitin ko itong green na brush. Tsaka ito yung, saan ba? Ito guys, ito. Yan. Good luck. Isum nga natin ng konti guys. Paano ba gamitin ito? Okay. Sige. Ito guys, ilagay ko. So next, ano kaya isunod ko? Ito itong gagamitin ko yung isang brush. Itong gamitin natin guys. Yan. Oh my god, this could be fun. Ito guys, gamitin natin. Pero hindi ko yung gusto yung mga kulay niya. Parang hindi bagay sa akin yung kulay. Ayan. Ooh, look at that guys. Ayan. Ayan na siya guys. Oh my god. Nakabahan ako.
Ayan na guys. Ooh, look at that. Same na lang na brush na gagamitin ko. Parang gusto ko yung gold. Alin kaya? Ito. Gusto ko to. Ito. Yan. Try natin to. Dito sa my inner corner. Yan. Oh my God. Good luck kung ano yung tsura ng mata ko. Lalagyan natin dito sa gitna itong makintab. Yan. Lagyan natin dito sa gitna. Yan. Lagyan natin dito sa gitna. Ayan. Ito. And then, ito guys, yan. Yan sa gilid ng eyes ko. Ayan guys. Parang tapos na ako dyan guys. Ayan na. Ayan. So, sa inner, ito. Which one? This one. Ayan, ilalagay ko. Dito, sa gitna. Okay. Ayan. Ayan. Ooh. Tapos, same brush. Ito naman na sobrang yung parang white. Ito. Lagay natin sa gitna. Ooh. Yan guys, oh. Yan. Yan na. Yan na guys, nalagyan ko na. Yan. Yan na. Let's move on guys. Oh, yan guys. Oh. Ayan na. Ito naman. Nako.
Ito guys, hindi ako marunong nito maglagay. Yung pencil, I never use pencil though. Yan. I don't know how to use this. So, ano bang gagawin ko? Hindi ko maano. Teka, sige na nga, good luck na lang. So, ito na next na gagawin natin. Itong, ano ba to? Starlux black pencil. I never use black pencil, so I don't know. Maybe ganyan na lang. Ganyan. Ikakalat ko lang siya guys kasi hindi ako marunong ito eh. Oh, yan na. Sinasabi ko na nga ba. Kumalat na siya. Yan guys, ikakalat ko lang siyang ganyan lang. Ganyan guys, okay na ako dyan. Oh, manatutunan ako, pwede pala ganyan na. It doesn't matter is like perfect or not. Ikalat mo lang siya i-draw mo lang siya ng bonggang-bongga. Ayan na. Tapos dito naman sa kabila guys. This is gonna be fun. Oh, ayun na, kumalat to guys. Ayan. Ayan, okay na. Okay na ako dyan. Ayan na. So, ewan ko kung lalagyan ko pa sa baba nito. Parang, kunti lang siguro. Yan, okay na ako dyan. So, yung lower eyelid naman guys, ito na lang gagamitin ko. Ito. Ano ba dapat? Ito muna. Ito na lang gagamitin ko. Ayan. Ilagay ko sa lower eyelid ko. Same sa kabila. Ayan. Okay na ako dyan. Tapos, next, lalagyan ko siya. Gagamit ako ng isang panibagong brush. Itong brush na to guys. Yung pakaba. Ito yung ilalagay ko sa inner corner of my eyes. Ito. Yung puti. Puti siya. Yan. Yan. Hindi talaga ako marunong mag-eyeshadow guys. Yan. Yan. Tapos na tayo sa eyeshadow guys. Yan yung eyeshadow. Maglalagay lang ako guys ng mascara para mabuhay yung mata natin. Gagamitin ko itong L'Oreal.
mascara. Pinaka-importante para mabuhay yung mata. Ayan na guys. Nakalagay na ako ng mascara. Sa kabila naman guys. Maglagay tayo sa kabila ng mascara. Ayan. Okay na ako dyan. Nabuhay yung mata ko. So, lipstick naman guys, itong Opera. Tingnan natin. Hindi ko pa ito na-try. Tingnan natin to guys kung maganda. Ganda ng kulay niya. Ganda ng ano. Shape natin yung lips na yan. Good luck, sana hindi ako magkamali. Sana mapantay yung pagkakalagay ko ng lipstick. Hala, ang kulay. Gusto ko talaga yung mga ganitong pump ay applicator kasi nasi-shape ko ng maayos yung lips ko. Yung walang applicator, hindi ako marunong maglagay. Yan guys. Uy, ang ganda niyan, oh. Hala, grabe. Ayun na guys. Hindi pantay. So guys, ayan na nga, tapos na tayo ng walang kabuluhang pag-eyeshadow. Ayan. Pero ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay ng lipstick tsaka yung eyeshadow. Ayan guys. Yan. So that's it for this vlog guys. Thank you so much for watching and I will see you on my next vlog. Bye guys. Bye.